For today's video mga katil, mangrahamig kahoy mga katil, bro. Bugha mig so good. Ipakita to itong binugha nito. Oh, tara. Wow, binugha. Raha, giraha na, giraha. Punta to. Ana sa tiwas sa pagkita ayo guys. Oh, nauno mo na ko. Mura man dyan pa naggasol mga KTL kay gasol. Gasulbo ang aso. Sabi itong hi guys, welcome to our vlog. Subscribe nyo guys, ang kuhan guys. Kabulad vlog o Michelin Diaries. Wala, namatay man pre. Ha? Namatay. Sa. Cellphone ba na off? Mura po tagi massage siya. Mura katolik tidak. Wala na, dako ka nagkuha sang lawas ba? Iyon, pila. Wala man. 500 pa. Oh, isaya para bagay. Hindi man mo move sa pag-identity man, hindi man mo move. Sa wala pa na. Ha? Ano nag-iyo? Sa? Ha? Wala man nag-move. Bug. Pag-identity man. Wala pa na lagi. Sa paan, ano? Hindi ka, Scar. Ha? Wala dito. Wala dito. Ha? Wala dito. Humok kayong ganda. Humok ng bungkol. Masintro lang na. Humok ko na agad. Ikaw na panit yan eh. Wala, wala man. Ay, sana to? Complete naman. Wala eh. Manana na eh. Umubo. May pile na ito. Basta pobring, ano na dyan? Sino ay gusto mag-sponsor niya mga KTL? Gasol, gusto mo bang aso?
Nalagyan na yung guma ah. Hindi ka nasa ba? Wala eh. Pasingot na. Itong pasingot na. Mangili po ito sa pikas mo. Pilili ba?